Decoration for Chinese New Year. Katatapos lang ng Christmas decor. So, ito naman yung for Chinese New Year. Since malapit na ang Chinese New Year. So, ayan. May pa-horoscope sila. Ano ba yung horse? Ay, ako, Year of the Dog. Hanapin natin yung Year of the Dog. So, ayan nga yun. Year of the Dog. So, hanapin natin. Ayan. So, sa mga Year of the Dog, ayan,你们怎么样？我是猪，大哥是狗。赚钱，但是我都不行，我这个不是，我感觉他这 For Year of the 怎么 Dog. 干好像看